Nabiktima na raw ng pekeng pera ang negosyanteng si Emma kaya mas nag-iingat na raw siya ngayon. Holiday season din umano nang siya'y makatanggap ng pekeng pera na bayad ng isang customer. Night market dati, gabi sila na bumili ng mga kapis namin. Tapos hindi namin na kasi kasagsagan ng maraming tao noon. Siyempre, hindi namin maasikaso na yung sasalatin pa, kung igaganon pa. Kasi hindi mo na alam kung ano yung bebentahan mo na eh. Kaya yung pera nila, pinapasok agad sa belt bag na lang. Pag sa sa bangko, doon na na-detect na fake na pala. Mahirap talaga po. Dahil nga, siyempre, mga hiram din yung iba naming puhunan, ganun. Tapos ma-fake ka lang. Siyempre, masakit din kasi nga, nagpapagod ka. Tapos ganun lang po yung mangyari. Karaniwan daw na sumasabay ang mga masasamang loob sa dagsa ng mga mamimili. Sa oras na abala rin ang mga tindera sa dagsa ng mga ito. Ang paglipanan ng pekeng pera ngayong holiday season ang ibinabala rin ng La Union Police Provincial Office. Sa record ng pulisya, ang mga nahuhuling sospek sa pambubudol gamit ang pekeng pera, mga dayo rin lang sa lugar. Yung mga ganyan namang modus is yung binibiktima nila is sa mga matatanda or medyo busy. So sa ating mga kababayan is maging mapanuri po tayo kasi papasukan po tayo ng mga ganyang bagay na sinasabay sa mga genuine na pera, sinasabay yung fake. So dapat is tignan muna natin yung tinatanggap nating pera, especially kung magtaka na po tayo nung yung bill na yun is medyo malaki tapos kokonti lang yung kanyang bibilihin. Importanteng alamin din ang mga panuntunan ng Bangko Sentral ng Pilipinas para malaman kung peke o hindi ang mga ibinabayad o natatanggap na pera. Tiniyak din ng otoridad na magpapakalat sila ng kanilang pwersa sa mga matataong lugar para agad na marespondihan ang anumang reklamo. Yung mga chief of police po ng ating the province of La Union is nag-distribute na rin po tayo ng mga hotline numbers and including maximized deployment sa mga places of convergence, lalong-lalo na sa public market. So mararamdaman po natin yung ating kapulisan, including our force multipliers na kasama nilang rumoronda or nagpapatrol sa mga matataong lugar. Joan Punsoy, Balitang Solid North.